Ayan, so after nyon, ito na yung lalabas at pwede mo na siya i-download. So anong next na gagawin mo dyan? Click download. Meron ka na agad na subscribe button. Hi Pinoy Vlogger! So dito sa video na to, ituturo ko sa'yo kung paano ka magkakaroon ng YouTube animated button para magamit mo dyan sa video mo. At napaka-importante nyon para sa isang vlogger dahil ito yung gagamitin mo para ma-remind mo palagi yung mga viewers mo na mag-subscribe dyan sa YouTube channel mo. Okay? So ano yung una mong kailangan gawin para makagawa nito? So pupunta ka lang dito sa Google at pwede mong i-type dyan Kapwing YouTube subscribe button. Yan. Tapos dito, yung unang-unang link or yan yung animated YouTube subscribe button, yan yung pupuntahan mo. So i-click mo yan. Or, ipoprovide ko na rin sa iyo yung link dyan sa description. Kaya check mo na lang yan kung naliligaw ka, okay? Pero ito yung pwede mong gawin. So, ayan. Ang kailangan mo lang gawin dyan, make sure na mag-login ka. Free to login lang naman to. Free to join lang naman itong Kapwing. Kasi kapag naka-login ka, or may account ka, walang watermark. Kapag kasi hindi ka nag-login, medyo sagwa. May watermark kasi yung animated button mo, no? Kaya mukhang amateuristic, diba? Kaya mas maganda wala na yon. Kaya gawa ka lang ng account. Okay? So anyway, kapag napunta ka na dito, una mag-login ka. Tapos after mo mag-login, punta ka dito sa Make It. Ayan, so mapupunta ka sa ganitong klaseng page. Tapos ang gagawin mo dyan, dito sa replace, pwede ka maglagay ng image. So may kita mo dyan, replace, i-click mo yan. Yan, pwede ka maglagay ng image mo. So, sige, hanap tayo ng image. Let's say ito. Ayan, so pwede mo lagyan ng image yung button. Tapos dito, ang gagawin mo dyan, kapag okay ka na dyan, or pwede mong gawin na rounded corners, kung gusto mo nakabilog, pwede rin, para mas mukhang professional, di ba? Sa channel mo. Yan, pwede. Okay na, di ba? So, yan. So, after nyan, i-click mo tong Export GIF. So, i-click mo yan. Okay. So, yan. Watermark-free content is being processed. Watermark-free siya dahil naka-login ka. Kaya make sure na gumawa ka ng account. Iiwan ko ulit once again yung link dyan sa baba para i-click mo na lang at pwede ka na makapag-create agad. And by the way, habang hinihintay natin to, kung nagugustuhan mo yung ganitong klaseng training na step by step na tuturuan ka, na dumaming views, subscribers mo at dito sa YouTube, make sure to click the subscribe button dyan sa baba. Ayan, so after nyon, ito na yung lalabas at pwede mo na siya i-download. So anong next na gagawin mo dyan? Click download. Meron ka na agad na subscribe button. So, pwedeng ganito, paano mo yan ilalagay sa video editor mo? So, let's say mag-open tayo ng video editor. Sabihin natin ito yung video mo. Okay. So, paano mo ilalagay yung subscribe button mo dyan? So, i-open mo lang yung dinownload mo. I-drag mo lang dun sa video mo. Tapos, pwede mong paliitin. Ito, depende to sa video editor na gamit mo. Okay. So, once na pinlay mo yung video mo, oh, di ba? Meron ka ng YouTube animated subscribe button na pwede mong gamitin sa mga videos na gagawin mo. So, nagustuhan mo ba? Marami ka ba natutunan dito? Kung nagustuhan mo tong video na to, make sure na i-click mo yung like dyan sa baba para malaman ko kung nagugustuhan mo yung mga ganitong klaseng mga content para makapag-produce pa tayo ng mga ganitong klaseng content. So, by the way, gusto mo ba matutunan kung paano ka makapagsimula dito sa YouTube? Meron akong hinandang video para sa'yo na pwede mong sundan sa taas. I-click mo lang yan and make sure na mag-subscribe ka para makasama ka dito sa Pinoy Vloggers channel natin. So once again, I'm Raymond Tabaque and see you again sa next video.